Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, Bio Fashion ang hisgutan nato karong butaga kinsa magdahom nga kining mga lain-lain nga klase sa mga tanom mamahimuday kuno nga fashion statement. Makauban nato sila mga kapuso, nagpasiugdan niini gikan sa Negros Occidental designer si Jessie Gatuslao, ang ilang model sab si Antoinette Veron Fernandez, ingon man ang ilang photographer si Romeo Francisco. Good morning. Good morning po. Thank you so much for joining us this morning. Whose idea was this? Itong pagpapalabas nyo, Bio Fashion, tapos yung konsepto nyo ng Queen of Nature. Actually po, sir, good morning. So, yung concept po namin kasi yung friend namin is a late bloomer. So, palagi siya nanonood ng mga gays pageant pero wala po siyang chance na mag-join. So, during pandemic, nag-isip kami, so what if na gawan kita ng damit, ng cocktail dresses, ng long gowns, but bio fashion, yung mga damo-damo, mga halaman na available lang sa paligid. Kasi it's not expensive, readily available. Tapos sustainable yung kukuhanan namin. So yung concept namin, nabuo doon. Pero together, katuwaan lang man namin, hindi naman seryoso talaga na ganun. Kasi wala naman sa plano eh. Jessie, so of course yung sumikat talaga, iba't ibang mga disenyo of fortune plant, ano pa, iba't ibang mga klase, balay ng mga halaman. So pwede pa rin pala talaga na gawing para pwedeng pang fashion statement pala ang lain-lain mga. Yes po. If you have your creative mind to design a costumes, hindi naman kasi kailangan mga expensive na mga bagay, mga tela. So, naisip namin na why is it ang Mother Nature nagbibigay ng mga halaman, damo-damo na hindi na pinapansin ng nakakarami. So, why is it na gamitin namin for a bio fashion? So, yon naisip namin na gawan siya ng cocktail dresses at long gowns out of our Mother Nature. Sa model natin si Antoinette Veron, ano yung suot mo ngayon? Bepa, explain naman, Antoinette. Made up of anahaw po, sir, yung ginagawa namin yung design ngayon. Ito po yung sinusuot ko ngayon. Made of anahaw leaves, di ba? Yes, sir. Yes, anahaw leaves po. Sa photographer naman, si Romeo, paano mo na-execute yung yung mga, of course, yung mga ideas nyo into itong mga beautiful na mga pictures nyo? Actually po, mahilig po talaga ako sa photography po. So, as a model po na si Antoinette, so hindi po ako naghihirapan po sa paghahanap ng angle. So, mabilis lang po siya talaga turuan. So, confident naman po ako sa sarili ko na maganda yung kinalalabasan kasi po, with the help of 3 of us, sir, maganda yung result na ginagawa namin. Saan nyo yun kinukunan yung mga nyo, iba't ibang mga locations yun? Dito lang po, sa lugar namin po, kung saan kami po nakatira dito lang po sa paligid, kahit saan po. Kasi po, maganda po yung ibang areas namin dito sa lugar namin po. Sir Jessie, iba't ibang mga halaman, mga dahon na yung nagamit nyo. What's next pa para sa grupo? Are you trying to explore pa iba pa ring klase ng mga halaman pa? Yes po, kasi out of our resources dito sa amin, marami naman kaming pwedeng kunan. So next po na project po namin out of ornamentals na mga dahon kasi maraming plantitos ngayon na mahilig sa tanim. So we will conceptualize that ng costumes out of that ornamentals. So abangan namin yan. All right, in behalf of the group, Sir Jessie, finally, of course may mensahe kayo nito. We have to be environmentally conscious na naman, sir, no? Despite what is happening sa ating society ngayon. So ano gusto mong may bibigay na mensahe sa ating mga viewers this morning with what you have been doing, sir? Okay po. Sa lahat po ng mga tao na sumusuporta po sa amin, thank you very much po. We don't expect na magugustuhan niyo po ang creations namin. We never expect 100 times na magugustuhan ninyo. So, simple lang po yung gusto namin na ipakita yung creativity po natin out of plants,
mga damo na hindi pinapansin. So ngayon, pwede nating bigyan ng buhay at ganda ang mga simpleng halaman. Please continue to support us at maraming salamat po. Alright, thank you so much for joining us this morning. Gikan ni sila mga kapuso sa Negros Occidental, si Jessie, si Antoinette o si Romeo. Basta ilan ni sila nga Queen of Nature ang ilang model. Daghan kayong salamat. Thank you so much for joining us. Thank you po.